Hi po. Welcome back to Unbible Bible with Janet and to our uh, video series na pinamagatan kong studying God's Word is Necessary. Please click this to watch the previous part of the series. Mahalaga ang pag-aaral sa Biblia sa pagiging epektibo sa lakad espiritual. Ang pangatlong passage na titingnan natin ngayon ay ang 2 Timothy 3.16-17. Let us read the scriptures and I will share my screen so that we can read together. Oh, um, okay, sharing screen. Okay, so uh, I'm going to read the English version first and then let's read uh, later on the Tagalog translation. So, verse 16, it says, Every scripture is inspired by God and useful for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the person dedicated to God may be capable and equipped for every good work. And let's read Tagalog. Verse 16, Ang lahat ng mga kasulatan ay ihininga ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid at pagsasanay sa katwiran upang ang lingkod ng Diyos ay maging karapat-dapat at lubusang maihanda sa lahat ng mabuting gawa. Now, uh, ano ang sinabi ni Paul sa verse na yan? Sa passage, sinabi ni Paul na lahat ng kasulatan ay kapakipakinabang or mapapakinabangan. Ang tanong, kapakipakinabang para saan? Nagbanggit si Pablo ng apat na bagay. Una, para sa doktrina o pagtuturo na ang ibig sabihin ay ayusin nito ang ating kaisipan paano mag-isip ng tama. Ito ay napakahalaga dahil kung hindi ka nag-iisip ng tama, hindi ka namumuhay ng tama. Ang iyong paniniwala ay siyang magdidetermina kung paano ka kumilos at magsalita. Pangalawa ay sa pagsaway. Ibig sabihin, sasabihin nito sa iyo kung saan ka wala sa tamang pag-iisip tungkol sa talata at ganun din sa pamumuhay. Para itong referee o tagapamagitan. Sinasabi nito sa iyo kung ano ang kasalanan at kung ano ang nais ng Diyos para sa iyong buhay. Pangatlo, para sa pagwawasto o pagtatama. Naranasan mo na bang maglagay ng mga basura sa bag mo? Tulad ng mga used tissue, used face mask, balat ng mga candy at kung ano-ano pa? Then, one day napansin mong masyado nang wala sa ayos ang bag mo o makalat na siya at kailangan mo na itong ayusin, linisin at itama ang mga bagay-bagay na nasa loob nito. Ang Biblia ay katulad sa ganyan. Napansin mong wala sa ayos ang iyong buhay at gusto mo nang magbago. Ang pagawasto ay nagbubukas ito ng mga pintuan sa iyong buhay na nagbibigay dalisay sa pagbabago upang tulungan ka na linisin ang kasalanan at matutong sumunod sa kalooban ng Diyos. Ito ay ang lakad mo sa Diyos. Ang pag-aaral sa kanyang salita ay mahalaga upang maitama ang buhay mo. pang ay ang kapakipakinabang ang kahalagahan sa pag-aaral ng Biblia ay kapakipakinabang para sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. Ginagamit ito ng Diyos upang ipakita sa iyo kung paano mamuhay na maitama ka sa mga negatibong pag-iisip. Binibigyan ka ng Diyos ng mga positibong patnubay na dapat sundin habang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong buhay. So, ang pangkalahatang layunin ng Biblia sa buhay mo ay nakasaad sa verse 17. Go to your Bible and re read it to yourself. And I will read it in Tagalog version. It says, verse 17, Upang ang lingkod ng Diyos ay maging karapat-dapat at lubusang maihanda sa lahat ng mabubuting gawa. Nasabi mo na ba minsan sa sarili mo na sana maging mas epektibo ang aking buhay para kay Kristo? Kung gayon, ano ang ginawa mo upang ihanda ang iyong sarili? Ang pag-aaral ng Biblia ay isang pangunahing paraan upang maging kapakipakinabang bilang isang lingkod ng Panginoong Hesus Kristo. Halimbawa, bilang isang empleyado or kahit anong employment contract na meron ka at hindi mo alam ang gagawin sa bagong task na binigay sa'yo ng boss mo, ano ang mangyayari sa'yo? Of course, paalisin ka, di ba? Dahil hindi ka handa sa isang tungkulin. Hindi ka kapakipakinabang sa trabaho hindi ka maaaring gamitin ng Diyos ng higit sa gusto niya dahil maaaring hindi ka handa. Marahil ay nagsimba ka na ng, you know, sa loob ng limang taon, sampu o kahit dalawampung taon. Ngunit hindi mo pa nabuksan ang Biblia upang ihanda ang iyong sarili para sa pagiging epektibo mo bilang instrumento ng Diyos. Nasa ilalim ka nga ng salita ng Diyos, ngunit ito ay hindi para sa iyong sarili. Ngayon, panahon mo nang mag-isip. Nais ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo. Isinulat ng Diyos ang kanyang mensahe sa aklat noon pang ikadalawampot isang siglo. Hinihiling sa iyo na gawin at pag-aralan ang kanyang aklat para sa tatlong pangunahing kadahilanan. Una, mahalaga sa iyong paglago. Pangalawa, Mahalaga sa iyong pa-maturity. Uh, Pangatlo, mahalaga na ihanda ka sa pagsasaray upang magamit ka at dapat malinis ang iyong budi at bantog na instrumento bilang anak ng Diyos upang maisakatuparan ang kanyang layunin para sa iyo. Kaya ang tanong na kinahaharap mo ngayon ay ganito paano mo magagawa ang layunin ng Diyos sa buhay mo kung wala sa iyo ang salita ng Diyos? ba? Diba? So, for now, please take your time to meditate about it. And in the next video, ipakilala ko po sa inyo ang Biblia. At pamamagatan ko po ito ng dapat bang paniniwalaan ang Biblia? So please subscribe po kung hindi ka pa po nakapag-subscribe at pakiclick lang po ang bell icon for you to be notified for the uh, next video ko po. And please po don't forget to click the like and share this to others. Salamat po! See you next! Bye!